Minsan talaga hindi na natin alam ang gagawin dito sa ating natitirang apat na pirasong slice bread. It's either na ilalagay na lang natin ito sa ref or uh, na ito ma-expire. Kaya naman bago ito maluma ay gawin natin itong mas pinasarap pa at uh, gawin natin itong napakasarap na dessert na lasang leche flan. Ilagay na natin sa bowl yung pinagpira-piraso natin mga tinapay. Lagay na natin ito ng asin, dalawang pirasong itlog at yung ating tununaw na asukal ng 1 cup plus 1 cup ng gatas. Pwede tayong gumamit ng full cream milk or evaporated milk or pinaghalong 1 cup ng water plus 3 tablespoon ng powdered milk. Gumamit nga pala ako ng handheld mixer para mag-blend yung ating tinapay at gatas. Kung wala naman kayo nito, pwede naman natin ibabad yung ating tinapay at gatas for 30 minutes hanggang sa talagang malusaw yung ating tinapay. At ang gagawin lang naman talaga natin dyan ay durug-durugin at uh, i-strain lang natin Then tinunan ko na yung ating asukal para na base sa ating uh, pudding bread At uh, make sure guys uh, mag-ingat tayo dahil ito ay napaka-init Mas maganda kung medyo dark yung ating uh, caramelized sugar Pero huwag naman dark na dark kasi papait yung lasa nito At maapektuhan ang lasa ng ating panghimagas at bago nga pala natin i-strain itong ating mixture, ayan, nagpapainit na ako ng ating tubig over medium heat. At kailangan talaga nga pala dito ay simot na simot yung ating mixture. Syempre, huwag din kalimutan yung pinakailalim ng ating strainer. Haluin at ilagyan din natin ito dito sa ating ramekins. Mga 2 inches thick lang yung ating nilagay na mixture dito. At uh, ito na, kapag kumukulo na yung ating tubig, ilagay na natin ito at steam na mga 30 minutes. At after nga natin ito ma-steam, ay huwag tatanggalin yung ating takip nito. Pero ipapakita ko lang sa inyo kung gano'n ito ka-smooth. Okay, so kung ang inyong ginawa ay medyo hindi smooth or rough sa pinakaibabaw, it means na medyo malakas yung ating apoy dito. So, bago natin ito ilagay sa ref, make sure ito ay uh, napalamig mo muna in room temperature for at least 30 to 40 minutes. At uh, ayan, is ready to serve na kung gusto nyo ito ay warm, kung gusto nyo ito ay malamig, ay depende na yan sa inyo. Pero ako gusto ko medyo may pagkamalamig ng konti. So ito guys ay isa na namang idea para sa mga tira-tira natin tinapay o malapit na ma-expire na tinapay o namabala na talaga tayo ng idea kung paano pa natin mapapasarap o ramataturn yung ating tinapay sa napakasarap na panghimagas. At bawat post nga pala natin dito sa Ansarag Brabe, hindi maiiwasan talaga, especially dito sa mga panghimagas na ginagawa natin na may mag-comment na magkakajabetes nga. So guys, depende na yan sa inyo kung aaraw-arawin nyo yung mga panghimagas, may at o kainin nyo ng tatlong piraso itong isang upuan syempre talaga magkakaroon kayo talaga nito. Kaya nga ang mga panghimagas ay small, ay napakakunti lang talaga na dapat hiain natin. Kasi nga ito ay uh, dessert lamang. Kahit naman hindi panghimagas or kahit na yung ating uh, ulam, kanin. Guys, ang pinakamagandang talaga dyan ay eat moderately. Okay? Bye! Enjoy your eating!